Hi guys! Samahan niyo naman ako sa aking pagpapalaundry dahil tinatamad na naman maglaba ang babaeng to. Parang lagi ka naman talagang tamad te. Dati naman na hindi ako nagpapalaundry pero nung matuto ko, ayun, tinamad na siya maglaba. Tapos nasa budget na din niya yung pagpapalaundry. Ano ba naman simula nung pinalayas kami sa dati naming barracks, doon ay nag-iba na talaga yung routine ng buhay namin dahil doon anytime pwede kami maglaba tapos may sarili pa kaming sampayan. Pero ngayon pwede pa naman maglaba ang kaso nga lang wala ka na talagang privacy. Alam naman yung panty ko, i-expose ko yan dyan sa daan, hindi nakita ng workers. Bale dyan pala ay pinipili ko yung mga palalabhan ko at inuuna ko nga yung mga mahihirap labhan. Gaya nitong kumot na once a year ko lang ata mapalabhan. Kiris! Mga thrice a years naman. Ala, tapos ito mga pantalon na pinapauna ko yan dyan palabhan, tapos mga dikolor. Pero yung mga puti, ako na talaga naglalaba dahil nahahawa lang sa mga dumi. Dahil nga hindi naman maayos yung paglaba sa laundry. Pero no choice lang talaga ako. Dyan nga ay tinatansya ko na 8 kilos para hindi kulang at hindi rin sobra. Hindi nga na, garo na naman kita pinaralayas dyan. Nang kawasa, huwag akong maglaba. Pero bago ako dyan pumunta sa laundry shop, ay chinek ko muna kung bukas nga yung shop para naman hindi ako magsayang ng lakas ko. Dahil nga Sabado yan, kaya chinek ko muna. At sakto naman na bukas sila dyan, kaya bumalik na ako. At sinasakto ko naman dyan na Sabado ako magpalaba para nga konti yung tao sa City Hall. Kasi nga nakakahiya na may bitbit ako dyan ng malaking bag na para na lang laging pinapalayas. At ganun na nga ang nangyari, isa na lang nga yung taong nakakita dyan sa akin, tinanong pa ako kung lalayas na ba daw ako. Chill lang kuya, darating tayo dyan, tsaka hindi ganito karami yung gamit ko, mga isang truck kung aalis ako dito. Over naman yun sa isang truck, baka isang jeep lang. Ala, laki pa din yun. Ate, pinalayas naman ako. Aray, bigat. Ilang kilo na yun? Hindi ako nagsabi. O, di pa nga eh. Diba? Galing ko magtansya sa kilo. Baka laking palengke yan. Fast forward at bumalik na din tayo dyan para kunin ng laundry. 280 nga yung binayad ko dyan pero dati talaga ay 230 lang. Nagtaas nga daw sila ng presyo dahil nagmahal daw yung gasol. Dyan nga at pabalik na ako at daladala ko na yung laundry pero nadaanan ako neto ni kuya kaya tinulungan niya na ako dahil naawa siya sa akin dahil bigat na bigat daw ko. Nung una pa nga ay tumanggi ako at sabi ko ay kaya ko naman pero mapili talaga tong si kuya. Tapos tinanong ko pa nga dyan si kuya baka may bayad yung pagtulong niya. Fast forward at nakarating na nga ako sa barracks at ako na dyan ang nagdadala. Alangan naman papasukin ko si kuya sa barracks ko. At ganito lang naman karami yung pinalabhan ko. Mukhang onti lang pero pag ako naglaban niya, baka mga 2 hours kulang pa sa akin. O diba, di ka nga naglaba pero nabalian ka naman. Deserve. Satisfying, di na naglaba, di na nagtiklop, itatago na lang. Pag tinamad ka pa talaga na. O, yan naman yung kagandahan kapag naglo-laundry tayo, darating siya sa'yo na nakatupi na tapos pulidong-pulido. Planchado, literal na itatago mo na lang talaga tapos gagamitin mo, tapos laundry ka ulit. Ngayon, nagigets ko na yung mga nagpapalaundry kesa maglaba. Hindi po ako mayaman o mapera dahil nagpapalaundry ako, sadyang tamad lang talaga siya. Cherise, hindi ako tamad no, wala lang talagang choice dahil walang pagsasampayan. So paano ba yan? Hanggang dito na lang aking video, pati ba naman paglaba ko, updated ka na. See you in my next vlog. Sana may natutunan kayo. Maraming salamat. Paaram.